Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Magandang po tayo magpatuloy. Gusto ko lang batiin si Dr. Shamina. May nagpapabati lang po. Uh, palayan ka ng Panginoon. I hope mas lalo kang lumalim sa pag-ibig ng ating Diyos. Now, tuloy po natin ating series about God's love and faithfulness. Ang Diyos po natin ay pag-ibig. Siya rin ay matapat. Now, yung pag-ibig po ng Diyos yan po ay siguridad natin, kasiguruhan, kasiguruhan, natin na hindi tayo mawawalay sa Kanya. Mawalay ka man sa pag-ibig ng iyong ama, ng ina, ng anak, o ng partner mo, ng jowa mo. Pwede yun eh. Pero sa pag-ibig ng Diyos, kailan may hindi tayo mawawalay. Dahil ang Diyos ay tapat sa atin. At ang, Diyos ay ang, ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay pang walang hanggan. Now, yung pag-aaralan po natin ngayon ay magmumula po sa Romans chapter 8 verse 38 to 39. Isa sa pinakamalalalim na talata sa Biblia. Sabi po ni Apostol Pablo, For I am convinced. Pag sinabing convinced, siguradong sigurado siya. No? Hindi ito, ano lang eh, yung 50-50. Sabi niya, For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus, our Lord. Amen. Sa Tagalog po, sapagkat ako'y naniniwalang lubos, hindi po 99%, 100%, I am convinced na kahit ang kamatayan man ni ang buhay, ni ang mga anghel, ni ang mga pinuno, ni ang mga bagay na kasalukuyan, ni ang mga bagay na darating, ni ang mga kapangyarihan, ni ang kaligtasan o ang kataasan, ni ang kalaliman, ni ang alin pamang nilalang ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nakay Kristo Yesus na Panginoon natin. Napakagandang talata po, no? isang katunayan na pag-inibig ka ng Diyos, naranasan mo ang pag-ibig ng Diyos, naranasan mo yung pagliligtas ng Diyos, kailan may hindi ka mawawalay sa Kanya. Once na itinuring ka na anak ng Diyos, forever ka ng anak ng Diyos. Once inibig ka ng Diyos, pinakita ang Kanyang ma ma mayamang biyaya. Once na tinanggap mo ang Ebanghelyo ng Panginoong Kristo bilang katibayan na ang Diyos ay naging mapagbiyaya sa iyo, kailanman hindi mo na mawawala ang pag-ibig na ibinigay niya sa iyo. Ang ebanghelyo na tinanggap natin. Now, yung kaligtasan po natin, yung, pag-ibig ng Diyos ay may kinalaman po sa ating kaligtasan. Sabi po rito, kahit anong nilalang, kahit anong bagay, kahit nakalipas, nakara na nakaraan, na, kasalukuyan, maging hinaharap, maging maanghel, kamatayan, di, demonyo, lahat ng to, kahit ano pa, hindi tayo kayang ihwalay sa pag-ibig ng Diyos. Now, sabi ng iba, wala tong kinalaman sa kaligtasan, wala tong kinalaman sa buhay na walang hanggan kasi pag-ibig lang naman yung tinutukoy dito eh. Now, isipin niyo pong mabuti, kapag ikaw napahamaka ka, walang hanggang kapahamakan, doon ka napunta. Ibig sabihin doon, nahiwalay ka sa pag-ibig ng Diyos. Kaya itong love of God dito, may kinalaman to sa kaligtasan. Imposible na minahal ka ng Diyos at the same time, napahama ka pa ng pangwalang hanggan. Ibig sabihin nun, nahiwalay ka sa pag-ibig ng Diyos. Pero ang sinasabi ng mga talatang ito, no one will be able to separate us from the love of God. Ibig sabihin, kailan may hindi ka mapapahamak. Kaya po, totoo po yung sinasabi ng marami, no? na kapag ikaw ay naligtas, forever ka ng ligtas. Hindi, ka na, hindi na mawawala sa iyong kaligtasan. Isa po ito sa mga talata na nagpapatotoo sa katotohanan ng iyon. Sa pagkat, kapag ikaw inibig ka ng Diyos, sabi rito, no one will be able to separate us from the love of God. Kapag ikaw nawal, na, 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 napahama ka ng pangwalang hanggan, ibig sabihin, nahiwalay ka sa pag-ibig ng Diyos. Sabi rin ng mga talatang ito, hinding-hindi mangyayari yon. There's no possibility na tayo ay mahiwalay sa Diyos. So, unang teaching natin ngayong umaga, tatlo po ito, no? Comprehensiveness, inseparability, pangatlo po, security. Doon po muna tayo sa com comprehensive. We are eternally secure in Christ without a possibility of being lost. Kung ikaw ay nakay Kristo, sinurender mo yung buhay mo, sinuko mo yung buhay mo sa Panginoon, nakakilala ka sa Kanya, naunawaan mo ang Ebanghelyo, ikaw ay naligtas, ikaw po ay eternally secure. Ibig sabihin, walang hanggang ka nang secure, sigurado ang iyong kaligtasan sapagkat ikaw ay nakay Kristo without any possibility of being lost. Walang posibilidad na ikaw ay mapapahamak. Kaya sabi po ni Apostol Pablo rito, no? For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation. So, kung baga, kung ikaw si Apostol Pablo, ang ginagawa mo, nilalahat mo lahat ng possibilities, no? iniisa-isa mo. Kamatayan man yan, buhay man yan, present or future, or any powers, or anything else in all creation, will be able to separate us from the love of God. Ibig sabihin, walang makakapaghiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos. Ganon din sa ating kaligtasan. Walang makakaagaw ng kaligtasan mo, you will be forever in God's hand kailan may hindi ka mapapahamak without any possibility of being lost kapag ikaw ay nasa kamay ng Diyos kailan man hindi ka na maaalis sa Kanyang mga kamay uh, kanina ko po na kuya, kay Jesus Christ no Pag binasa niya sa book of john now pangalawa po inseparability nothing will be able to separate us from the love of god just as god's love is to jesus Ibig sabihin, inseparable. Hindi tayo maihiwalay sa Diyos ng kahit anong bagay o kahit kanino kahit nino pa man. Sabi po rito, napakahalaga po ng term na ginamit dito na in Christ. Ibig sabihin po yan, union with Christ. Parang ganito po yan, no? Oh. isipin niyo po, ito si Jesus Christ. Sabi po rito sa mga talata, we are in Christ. So, kung tayo po ay nakay Kristo, hindi na po tayo mahiwalay sa pag-ibig ng Diyos kahit anong mangyari kung papaanong ang ama ay iniibig ang anak at kung papaanong pag-ibig ng ama sa anak ay unbreakable, hindi mapapaghiwalay, hindi mapuputol. Ganon din po ang pag-ibig ng Diyos sa atin na nakay Kristo. Kaya po ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay pang walang hanggan. Kaya po hindi tayo pwedeng mawalay sa pag-ibig ng Diyos kahit anong mangyari, kahit anong panahon, kahit anong sitwasyon, kasi po tayo ay naka-Kristo. We are in Christ. Sabi dito, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ, Jesus. Dahil po tayo naka-Kristo, kung papaanong iniibig ng Ama ang anak, ganun din po tayo iniibig ng Ama. At ito pa po ang sinabi ng Panginoong Kristo. As the Father has loved me, so have I loved you. Kung papaanong iniibig ng Ama ang Panginoong Iso Kristo, ganun din naman tayo iniibig ng Panginoong Iso Kristo. That means, inseparability. Nothing will be able to separate us from the love of God, just as God's love is to Jesus. Kapag tayo nahiwalay pa sa pag-ibig ng Diyos, para na rin nating sinabi na posible na ang pag-ibig ng Diyos sa anak ay pwedeng paghiwalayin. Ganun po tayo ka-secure sa pag-ibig ng Diyos. Pangatlo po, security. God's covenant with Christ is permanent and unbreakable. Ang ating Diyos po, mayroong kasunduan kay Kristo. Ano po yung kasunduan na yon? Na ang Panginoon Isokristo ang mamamatay doon sa krus, ang Panginoon Isokristo ay muling mabubuhay, at lahat ng mga sa Panginoong Iso Kristo ay ituturing ng mga anak ng Diyos. At tayo na nanampalataya sa Panginoong Iso Kristo ay naparasahan na sa katawan ng Panginoong Iso Kristo upang ang biyaya ng kaligtasan ay dumaloy sa atin. Yan po ay unbreakable, permanent, hindi kayang sirain. Ibig sabihin, pag niligtas ka ng Panginoon, ligtas ka talaga at hindi ka mawawala sa kamay ng Diyos. Once na ikaw ay nasa palad ng Diyos, kailanman walang makakaagaw sa iyo sa kanyang kamay. Why? Because God's covenant with Christ is permanent and unbreakable. At tayo po lahat ay nakay Kristo. Kaya po, ang covenant ng Diyos, ang, kasundu, ang, ang, ang promise ng Diyos sa atin ay per permanent din and unbreakable. Ang, ang kaligtasan na tinanggap natin sa Diyos ay permanent and unbreakable. Now, Napakarami po ng matututunan natin sa mga talatang ito. Pero magbibigay po ako ng tatlong application. Number one, overcome fear and doubt. Natatakot ka ba sa kapahamakan? Natatakot ka ba na maaaring mawala yung iyong kaligtasan? Na nagkasala ka ngayon tapos pwedeng wala na yung kaligtasan mo? Overcome fear and doubt. Ang kaligtasan po ay kailanman hindi natin mawawala sapagkat ang kaligtasan ay nasa kamay ng Diyos. Kung ang kaligtasan ay nasa ating pag-iingat. Matagal na po nating naiwala ang kaligtasan. Kung ang kaligtasan ay nasa ating mga kamay, tayo ang tagapag-ingat ng kaligtasan. Kung meron ka ngayong kaligtasan bukas sa mga susunod na mga panahon, wala na yan sa iyo. Because we cannot keep our salvation. Ang mabuting balita po ng Biblia, ang mabuting balita ng Panginoong Isokristo, ay ang kaligtasan natin ay iniingatan ng ating Diyos. So overcome fear and doubt. Trust our union with Christ. Pag sinabi pong union, parang mag-asawa, nagkaroon ng union, naging isa na lang sila. Tayo po at si Kristo ay united na union, iisa na lang. So pag pinagtiwalaan mo na ang Diyos mahal si Kristo at kung paanong minamahal ng Diyos ama si Kristo, ganun ka rin niya minamahal, yung kaligtasan mo ay pang walang hanggan. Hindi ka kailanman mapapahamak. Sabi naman ng iba, eh di ibig sabihin may lesensya ka ng mamuhay sa kasalanan. May lesensya ka na, na gumawa ng gumawa ng mga kasalanan kasi hindi mawawala ang kaligtasan. Now, ito po yung point number three, very important. Live a life of obedience. Yung pagsunod sa ating Diyos ay resulta ng ating kaligtasan. At ito po ay ebidensya na tayo nga ay naligtas na. Ito po ay ebidensya na tayo inibig ng Panginoon at tumanggap tayo ng Ebanghelyo ng Panginoong Iso Kristo. If you don't obey God, if you don't live according to the demands of the gospel, you are not saved at all. Hindi mo tinanggap ang kaligtasan in the very first place. Pero, pero pag ikaw, yung puso mo nagkaroon ng pagbabago, nagkaroon ka ng tunay na pagsunod sa Diyos, ito ay nangangahulugan na lamang na ikaw nga ay tumanggap ng kaligtasan at ang pagbabago ay nagsimula sa iyong puso. Live a life of obedience. So overcome fear and doubt. Nothing will be able to separate us from the love of God. Trust our union with Christ because we are in Christ Jesus. And number three, live a life of obedience as an evidence that you have received the gospel. Now, para po sa ating discussion, Why are we eternally secure in Christ? Bakit ganito kaganda yung good news na tayo ay eternally pang walang hanggang secure. Ibig sabihin, iniingatan ng Diyos yung ating kaligtasan pang walang hanggan. Sagutin po natin yan sa ating mga discussion group. At sa ating panalangin, magpasalamat tayo sa ating Diyos kasi po he is the keeper of our salvation. Again, kung tayo ang tagapag-ingat ng ating kaligtasan, matagal na nating nawala ang kaligtasan. Kung tayo po ay merong kaligtasan na ngayon at tayo pala ang nag-iingat ng kaligtasan, in the future, bilang ka lang ng ilang araw, wala na sa iyan. Time and time again, lagi tayong magkakasala sa harapan ng Diyos. Pinagpapasalamat natin that God is the keeper of our salvation and nothing will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus, our Lord. Father in heaven, if I were the keeper of my salvation, I would certainly lose it. I rejoice in the truth that my salvation is in your hands, and I shall not lose it. I praise you because you have united me with Christ. I am in Christ, just as Christ is in me. My union with Christ is a seal that I am eternally secure without any possibility of being lost. Lord, salamat po. Wala pong posibilidad na ako'y mapahamak. Na once na tinanggap ko ang biyaya ng kaligtasan, hindi na ito mawawala sa akin sapagkat walang maapaghiwalay sa akin sa iyong pag-ibig na nakay Kristo Jesus. Thank you for the truth that nothing can separate me from your love. All because of your unbreakable bond with Jesus Christ. Amen and amen. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta ng channel na ito. Gusto ko lang pong paalalahanan ng lahat. Our channel operates with the help of our community. If you're blessed and interested in supporting our channel, you can find more details in the description below. Please note that this is entirely voluntary and I won't personally ask anyone for support. Thank you very much. God bless you. Kung meron po kayo natutunan sa devotion po natin ito, ipalam nyo lang po sa comment section right below this video. And please don't forget to share this devotion to your family and friends. Pagpalain po kayo ng Panginoon. See you po tomorrow, 5 a.m. dito sa ating daily devotion.